Sa sobrang dami ng barako naming pabo, kinatay namin yung isa at gawing panghapunan. Ang lasa ng karne ng turkey ay medyo naiiba sa manok. Ang puting karne ng dibdib ng turkey ay malinis at mild ang lasa, hindi ganoon malansa kumpara sa ibang ibon. Mas meaty at masarap ang dark meat. Yung hita at pakpak ay may mas malalim, mas malasa at bahagyang maalat-tamis na lasa kumpara sa dibdib. May pagka-earthy at rich. Sa kabuuan, ang turkey ay parang manok, pero mas masarap, mas mabigat at mas malaman ang lasa, lalo na sa dark meat. I hope you'll enjoy watching, amigo. Let's go and enjoy chicken and duck farming.